First, let's cut a picture on PixArt. Then, click natin yung add button. Scroll down natin. Click natin yung transparent background. Click add photo. Tapos, hanap tayo ng photo natin na gusto nating i-cut. Ayan, punta tayo sa gallery. Ayan, ito na lang. Click natin yung add sa upper right side. Ayan, medyo palakihin lang natin ng konti guys. And click natin yung cut out. And then, click the outline. And pag click natin ng outline, pwede na natin kulayan kung ano yung gusto nating makat. Ayan, yung for example, yung buong picture. Ayan. Hanggang sa ma-color red lahat. And then, click natin yung arrow. Ayan, kung napansin nyo yung iba hindi pa nakulayan ng red, click lang natin ito. And then, kulayan natin ng red. Ayan. Yung mga gilid-gilid kasi hindi masyadong nalalagyan eh. Ayan, tapos click natin yung save. Ayan, tapos kung gusto natin lagyan ng border, eto yung click natin yung background. Then, i-click natin yung check sa taas para ma-save. Then, save to gallery. And we're done. Exit na tayo. Open na natin yung KineMaster natin. Click natin yung plus sign and then yung 16:9. Then click natin yung background, hanap tayo ng medyo maganda. Okay, ito na lang. Then click natin yung napili nating background, slide lang natin pa right. Kung gusto nating medyo madilim yung background or yung border, click natin to. Pero kung hindi, pwede nating unclick. Then, click natin yung layer. Then, click natin yung media. Hanapin natin yung picture na kinat natin. Actually, nasisave din naman siya sa PixArt na folder. Ayun, nasa dulo. Then, lagay nyo lang kung saan nyo gustong ipesto. Ayan, lagay ko na lang dito sa bandang left side. I-click natin yung animation. Mamili na lang kayo ng gusto nyo. Kung slide right or pop up. Pop na lang yung sinelect ko. Ayan, try natin. Then, click natin yung layer and then text. Tapos, type tayo ng kunyari, welcome. And, palakihin lang natin. Then, click natin yung font para ma-change natin. Then, palitan din natin ng color. Change natin into green color. Then, click natin yung animation. Pili na lang tayo ng gusto nating animation. Ayan, try natin. Then, add tayo ng ibang picture. Try ko tong YouTube na logo. Then, ayusin lang natin ulit kung saan natin ipepesto.
Add tayo ng another text. And paliitin natin ng konti. Testing muna natin. Ayan, so I think medyo okay na to. Add tayo ng Facebook account natin. Click natin yung layer, media, tapos hanap tayo ng logo. Logo guys ng FB, kinat ko na siya gamit yung PixArt. Add tayo ng text. Ayan, same procedure lang guys. Open nyo yung layer tapos add kayo ng text kung ano yung Facebook account nyo and then pwede nyo nang ilagay. I think okay na siya. Add naman tayo ng ating Instagram. Procedure lang guys. Nag-cut ulit ako ng logo ng Instagram gamit ang PixArt. And ayusin lang natin yung formation nila. Add ulit tayo ng text. Type natin yung Instagram account natin. Change natin yung color. Siguro okay na. Add na tayo ng outro. For outro guys, meron akong na-download na subscribe button before. Ayan, na-add ko na. And then, add na rin tayo ng ating background music. Okay, try na natin. So, ayan guys, sana may natutunan kayo kung paano gumawa ng isang simpleng short intro tutorial. And huwag niyo kakalimutan mag-subscribe.